guys! Welcome to my channel. This videos ay gagawa ako ng avocado graham float. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa aking mga video.
Tapos na po ang ating avocado graham float. At nakagawa po tayo ng 8 pieces. Kaya ito. Ayan guys. Ayun guys, ang puhunan natin sa 8 pieces is 333. 333 divide 8 is 41.62. Bali, sa isang tab, ang puhunan natin is 41.62 lang. So, pwede natin itong ibenta 90 to 100 peso. Sa 8 pieces, 720 ang magiging kalabasan. So, 20 minus 333, ang kita mo ay 387. Bawasan mo na lang ng kuryente kahit 50 pesos. So, mayroon ka pang 337. Thank you for watching guys. Sana po may natutunan kayo. Kung nagustuhan nyo man yung video na ito, please like, share, and subscribe. Bye-bye.